Kakagaling ko lang ho ng Europe. No, kadadating ko last week. Alam nyo, tayo na lang nagmamask sa Asia. No, doon po nakakahiyang magmask kasi lahat ng tao hindi na nakamask. No? Parang pag nagmask ka, baka isipin nila nandidiri kami sa kanila. So kaming lahat ng mga pilgrims, hindi na rin nagmask. No? Hindi na rin po kami nagmask. Kaso pagdating dito sa Pilipinas, sa eroplano pa lang, binigyan na uli kami ng mask. No, so dito sa atin. Anyway, no, dahil nga po ako ay medyo naging busy, no. Kanina, no, kahapon ba o kanina ko nakita yung nabuksan yung email sa akin ni Father. May tema pala. No, na tungkol sa pagkakatawang tao ng ating Panginoon. So, tingnan natin kung paano ko ma-relate itong gusto ko ibahagi sa inyo, no. Anyway, pag naman ho ako'y nag-share, usually yung aking sinishare is something that is very practical. Yung kahit hindi na adbyento, maaari nyo pang gamitin. Siguro, how will I relate yung topic na ang Diyos ay nagkatawang tao? Di ba? Siguro kung i-relate ko to, yung nakalipas na linggo, ang tema ng ating misa is tungkol sa yung pink. Sinindihan natin yung pink, hindi ba? No, nakaping kaming lahat ng mga pare noong Sunday, no, na simbolismo ng joy o kagalakan, no? Kaya dumating ang Panginoon sa ating buhay because the Lord wants us to be joyful, di ba? Kaya nga ang merong isang awitin, no? May isang awitin na kinakanta. Dati ho akong charismatic, high school pa lang ako. No, ako ay third year high school nung mag-member ng Charismatic. At hindi lang membro. Alam niyo yung pag magsisimula ang prayer meeting, kami yung nagli-lead ng action song. Ganun ho, no? Kaya ang isa sa mga natatandaan kong kinakantahan namin noon ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, no? Kaya pagka ikaw ay tunay na Kristiyano, dapat masayahin ka, di ba? Tingnan mo nga mukha nung katabi mo. Ha? Tingnan mo nga. Talaga bang masaya yung itsura niyan? Ha? So, kaya lang, no, nung ako ay nag-sermon nung linggo, may pinakikinggan ho ako ngayong isang writer, si Rick Warren. Siya ang nagsulat ng Purpose-Driven Life. No? The Lord wants us to be joyful. That's why He came into the world. Pero yung isa, may mga binigay siyang mga dahilan, no? Mga dahilan kung bakit nawawala yung joy sa ating puso. No? By the way, Rick Warren said na ang joy ay iba daw sa happiness. No? Ang joy daw, o siguro baka ko itataglugin natin, ito'y kagalakan. Ang happiness ay kasiyahan. No? Magkaiba daw yung dalawa. Yung happiness daw, parang kung kukunin mo din yung salita, happiness. Happiness. You are happy because something happened. Kaya ka masaya kasi may nangyari. Pero dahil kung mawala yung pangyayaring yon, hindi ka na masaya. Pero pag ikaw ay full of joy or joyful, kay may pangyayari o wala, yung kagalakan mo nasa loob mo. Di ba? O, masaya ka. Bakit ka masaya? Kasi may jowa ka. Di ba? Sino ho ang may mga jowa dito? Taas ang kamay. Na may mga jowa. Sino may mga asawa o may mga girlfriend, boyfriend dito? Taas ang kamay. Ayan. Oy, alam ninyo, hindi ko pa na... Father, wawarningan ko lang po sila, baka hindi pa kasi nila alam dahil hindi naman nila ako parating narinig. Pag ako ho nagtatanong, tapos yung tanong kaya mo namang sagutin, tapos may sagot ka naman, tapos hindi ka sumagot, no? Kinukuha ho ni Lord after 1 week. Ay, hindi nyo, ay subukan nyo. Subukan nyo, magtatanong ako, tapos tinanong ko, sinong may asawa dito? May asawa ka, hindi ka nagtaas ng kamay, kukunin ka after 1 week ni Lord. Kaya ingat ho kayo, ha? Na pag ako'y nagtatanong, siguraduhin yung kayo sasagot. Sino dito ang may asawa o may boyfriend o girlfriend? Taas ang kamay.
O, dito, mami. Kanina, nag-feeling tong mga to. Nakala mo, mga dalaga eh. Kita ko naman sa mga itsura niyong mukha na kayong mga kung ano nang pinagdaanan sa buhay. So, ayaw pa magsipagtaas ng kamay. No? But anyway, minsan, di ba? Sabi natin, no? Happiness, something happened. Ano yon? May jowa, may asawa. Paano pag kinuha ni Lord? Paano pag kinuha ni Lord? Yung iba, wala na. Pero yung nagtitiwala pa rin sa Panginoon, kahit mawala yung dahilan that you are happy, there is still joy inside you. Kaya maraming mga nabibiyuda, diretso pa rin ang buhay. Kasi ang joy nila, ang Panginoon. Di ba? Sino ho mga biyuda na dito? Taas ang kamay. Grabe, samahan pala to ng mga biyuda. Bakit na? No? Ang daming biyuda. Antindi. No? Ang galing, ano? Kahit sa parokya ko, Padre, ang daming biyuda. Bakit kaya? Bakit unang namamatay ang mga lalaki? No? Ako ho may teorya. No? Hindi pa ako nagtotok, ha? No? Kasi sabi ko, di ba sabi natin, pag nagbigay ka kay Lord, hindi siya nagpapatalo. Ibabalik niya yan, siksik, at umaapaw. No? Sa kahit anong bagay yun. No? Sa kahit anong bagay. Nagbigay ka ng material, babalik ka ni Lord sa'yo, siksik, at umaapaw. Bakit maraming biyuda? Kasi yung mga babae, simba ng simba. Di ba? Bigay kayo ng bigay ng Lord, kay Lord ng time. Na minsan, pag yung asawa nyo, pinapasimba nyo, ayaw. Sige na, kayo na lang magsimba. Ayun, patay. Oh. Buti nga sa kanila. Di ba? Pinapasimba mo para magbigay ng oras sa Diyos. Ayaw. Gusto mang bigyan din ng Diyos ng panahon, ala namang binibigay, anong ibabalik sa Kanya? Tama, mali? Tama daw. Hindi ba? Yung mga babae, simba ng simba, simba ng simba. Kaya dapat ikaw sana yung unang kukunin, kakasimba mo, kakabigay mo ng time, dinagdagan ni Lord yung time mo, babae ka, kanino kinuha? Sa asawa mo. Kaya ang haba ng buhay. Magtanong tayo, tingnan nyo yung proportion, ha? Taas ang kamay uli ng byuda. Bilangin ko lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Taas ang kamay ng byudo. 2, 3. Ayan. Yung 3 byudo, mamini na lang kayo dun sa 21. Diba? Tigpipito. 7, 14, 21. So, bawat isa sa inyo, 7 yung pagpipilian. Ewan ko lang kung gusto pang magsipag-asawa nitong mga babaeng ito. Well, anyway, yon. So, ang kaya siguro, sabi ni Rick Warren, ang isa sa ilang bagay, at doon ako magfo-focus. Dahil nga ang gusto ng Panginoon, we are always joyful in the Lord. When He came, He wants us to be that. Okay. Pero ang isang bagay daw na parating nakaalis ng ating joy is our anxieties. Yung mga kinaka-stress natin. Yung mga anxiety natin sa buhay. No? Yan daw ang numero 1 nag-aalis ng kagalakan sa ating dibdib. No? Kaya yung gusto kong i-share sa inyo, Pads, pasok na. Kaya yung gusto ko i-share sa inyo, ang nakaka-share ko lang din sa parokya ko, is how to reduce stress and anxiety. Lalo ngayon sa panahon na ito, ang dami-daming stressors, marami sa atin stressed, marami sa atin anxious. Di ba? Sabi dito, no, may nakita akong magandang translation kanina. Sabi sa Philippians, no, Philippians 4, 3, 6, and 8. Sabi dito, may you always be joyful in your life in the Lord. I say it again, rejoice. Don't worry about anything,
But in all your prayers, ask God for what you need, always asking Him with a thankful heart. And in conclusion, fill your minds with those things that are good and that deserve praise. Things that are true, noble, right, pure, lovely, and honorable. So yung mga passage na yun ang pagkukunan natin ng mga nais kong i-share sa inyo. Sa Tagalog, sabi, magalak kayong lagi sa Panginoon. Muli kong sasabihin, magalak kayo. Huwag kayong mabalisa patungkol sa anumang bagay. Sa halip, ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos na may pasasalamat sa pamamagitan ng panalangin ng may paghiling. At bilang pagtatapos, mga kapatid, lagi ninyong isa-isip ang mga bagay na karapat-dapat at kapuri-puri, mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig, at kagalang-galang. Mula lang po doon yung aking i-share sa inyo. Okay? So, number 1, una na kagad, ano daw ang isang pwede natin gawin para, hindi ko sinabing mawawala, sabi ko lang, hopefully, makatulong ako sa sasabihin ko na mabawasan ang stress and anxiety natin. Hindi mawawala, no? Kasi gusto nyo ba talaga mawala totally? Gusto nyo totally mawala? O mamatay kayo? Ha? Doon lang totally mawawala yung anxiety mo pag namatay ka. Amen? O, sino gustong mawala ng anxiety dito? Taas ang kamay. O, wala. Kasi mamamatay ka. Di ba? Yung mga nandun sa kulumbari namin sa St. Peter sa parokya, yun na lang ang walang mga stress and anxiety. Yung sharing ni Father, hopefully, makabawas. O, kasi ang sabi ng Panginoon dito don't worry about anything. So, worry about sa kahit anumang bagay ang sabi. Hindi sinabing sa ganitong bagay, sa ganito, no. Sa kahit anong bagay, parang ang hirap. Ano? No? Kasi sabi dito, no, ano daw ba ang worry and anxiety? To worry daw is to focus on the things that you cannot control. Kaya ka nagwo-worry, masyado kang nakapokus sa mga bagay-bagay na wala ka namang control. Tapos, ayun, apektado ka. No? Ang katotohanan, mga kapatid, no? Kaya pala sabi ng Panginoon, worry about nothing, no? Kasi tapos ang ibig sabihin daw ng worry yung maging abala ka sa bagay na wala kang control, no? Usually naman kinaka-worry mo din, tao din naman kunwari, 'di ba? Ang tanong, can you really control anybody? Ha? Kaya mo ba talagang kontrolin? For example, ang kapwa mo? No. There's only one person you can control. Who is that? Yourself. Nobody else. Yung asawa mo, kahit anong gawin mo, hindi mo makokontrol yan. No? Ilan na ho yung kakilala ko na talagang halos gawinan lahat ng babae para yung asawa niya tumigil ng paninigarilyo. No? Wala. Ginawa lang lahat para tumigil ng pag-inom. Wala. No? Sino magdidesisyon nun? Ang may katawan. Kahit anong pilit mo. Yung anak nyo ba, pwede nyo kontrolin? No, you can only do up to a certain extent lang. No? Up to a certain extent lang. In the end, wala. Kung anong gusto niyang gawin, yun yung gagawin niya. No? Kaya, kaya lang nating kontrolin ay ang ating sarili. Kaya nga may mga kakilala ho ako mga mag-asawa, dahil wala na siyang magawa, ginagawa na lang niya. At meron, ito ho, totoong nangyari, ha? Talagang, pag natutulog daw yung husband niya, no? Pag tulog na, pinepray over niya. Siya, lalaki na pinepray over niya para bumait o kung ano man yung bisyo, mawala. Pag medyo mahimbing daw ang tulog, pinapatungan niya ng Biblia sa ulo. No? Kasi wala na siyang magawa No? Wala na siyang magawa. No? Kaya ganun yung pinepray over na lang niya. No? Actually,
Kahit ho nga sa mga bagay na yan. Alam nyo, ako ho ay director ng family life ng diocese. Hindi ko alam po ako ang bakit ginawang director. Gayong tuwing ako'y nagsisermon, parating sinasabi ko na napakasarap maging single. Hindi ko alam talaga kung bakit ako ang ginawang director. No? Kasi sinasabi ko, kung kunwari, sabi ko nga, yung mga may asawa, ala kayong karapatang magreklamo, mga sira kayo. No? Kasi, reklamo nyo tungkol sa asawa nyo. No? Sino ba nagsabi sa inyo magsipag-asawa kayo? Ha? Tama? Uulitin ko. Sinong mga nag-asawa dito? Taas ang kamay. Taas ang kamay ng mga nag-asawa. Taas ang kamay. Baba na. Sa nagtaas ng kamay, sino sa inyo na yung asawa nyo, iba ang pumili para sa inyo? Taas ang kamay. Wala. Malamang sa hindi, kayo ang pumili na napang-asawa nyo. Tama? O anong karapatan nyo magreklamo? Hindi ba? Kaya ako nanggigigil minsan eh. Parang mga tanga. Nagre-reklamo sa napang-asawa. Unang tanong, sinong pumilit sa inyo mag-asawa? Ang sarap-sarap ng buhay nang wala ka iniintinding kung sino eh. Di ba natatandaan ko, Father, nung minsan, seminarista pa kami. No? Kumakain kami sa refectory. Dumating yung driver ng seminaryo, si Mang Felipe. Nagdadabog. No? Kagalit. Galit. No? Dala-dala niya yung Bigla kaming hinarap, kami mga seminarista. Sabi sa amin, kaya kayo, no? Wag kayong magkamaling magsipag-asawa, papakainin mo, bubuhayin mo, hindi mo naman kamag-anak, pagkatapos bibusiting ka pa. Ay, totoo nga. Hindi mo naman kaano-ano yung asawa mo. Bubuhayin mo, papakainin mo. No? Tapos bibusiting ka pa daw. Hindi ako nagsabi nun, si Ma'am Felipe. No? Di ba? Sino mga single dito? Mga single pa. Ayan, mga single. Gusto niyo ba mag-asawa pa? Ha? No way daw. No way. Di ba? Sabi ko nga ito pa yung isang aking tanong. Kung talagang pagkasarap mag-asawa, ito ang sasagot talaga, ito yung nakakapagpasagot sa akin na lahat ng byuda, taas ang kamay uli. Taas ang kamay ng mga byuda. Ilan nga kayo kanina? 21. Baba ang kamay ng 21. Sa nagtaas na kamay na 21, sinong gusto uling mag-asawa? Taas ang kamay. Akala ko ba masarap may asawa? Wala na, Father. Kung parang nadala na kayo. Kasi, ewan ko lang si Father, pero di ba, Father, kung tayo papipiliin uli, magpapari pa rin tayo. Amen? Amen. Bakit pagkapag-aasawa? Pwede naman uli kayo mag-asawa. May 3 byudo dito. Sabi ko, bakit ayaw nang mag-asawa ng mga byuda? No? Ang sasabihin pa niyang mga yan, di ba? Father, kay Lord na ang buhay namin. Di, simulat mula pa, tama ang pinili namin ni Father. Hindi ba ang buhay namin kay Lord? Kayo, bago nyo nalaman nyo, nahirapan pa kayo. Anyway, so, ito yung kaya gusto ko itong sinishare. Kasi hindi lang basta akalain mo, Father, may scientific study ito, na out of 100%, that is why the Lord doesn't want you to become anxious. Ito pinag-aralan naman ng mga dalubhasa. Out of 100%, 40% of what you worry about and what stresses you never happens. 40% of what you worry about never happens. Pero nung kinaka-worry mo siya, Diyos ko, ang daming dugo ang nawala sa iyo sa kaka-worry mo. Actually, isang katotohanan, I used to be a warrior. Isa ako sa number 1 warrior. No? Isa ako sa number 1 warrior. Talagang, kasi ang personality ko, people pleaser ako, Father. Gusto ko lahat ng tao masaya. No?
nung bagong pari pa ho ako, no? Dahil sa sobrang anxiety ko, dahil gusto ko lahat ng tao masaya, talagang stress na stress po ako. I remember one time, yung unang pakura paroko ko, yung unang piyesta namin, ginawa ko lahat, talagang pagod na pagod ako. Tapos pagkatapos ng piyesta, sinugod ako ng isang matanda. Isang parang social dun sa, galit na galit. No? Tapos, galit na gagalit siya. Sa isang rason lang, bakit daw hindi dumaan ang prosesyon sa kalye nila? Yun, dahil doon galit na galit siya sa akin. Ako naman, apektadong sobra. Kasi nga, gusto ko, kahit itong isang to, masaya. Kahit ang saya-saya ng lahat nung celebration na yun, dahil lang may isang hindi masaya, apektado ko. I was so affected that when I delivered my homily, kasi batang pari pa ako no? Isang taon pa lang akong pari noon. Sa sobrang affected ako, napaiyak ako sa sermon. Awang-awa sa akin yung iba, ibang nandun, parang, sabi ko, pasensya na ko, sabi kong ganyan, siguro ko masasanay din ako na ganun ang setup sa parokya, no? Na kahit gawin mo ang lahat, hindi mo mapapasaya ang lahat, ganun, no? Pagkatapos, nung time din na yon, during those times, meron po akong caring group na tinatawag. Every month, nagkikita-kita kami. Ako, si Ay de las Alas, best friend ko po yon. Si Bo Sanchez, no? Si Brother Michael Obrin, di ko alam kung kilala niyo yun si Michael Obrin. Si Adrian Panganiban, di ko kung kilala niyo din yun. Magaling ding mag-talk yun. Pag gusto niyong kunin, sabihin niyo sa akin. No? Tapos si Father Eric Santos, sumalangit nawa, yung kuya ko. Kuya ko yun sa pagkapare. Yun ang talagang mentor ko. No? Kahit yung mga pang-pilgrimage ko, si Father Eric Santos no? So every month, nagkikita-kita kami. Sabi ko nga sa inyo, I am a warrior before, no? Warrior ako, no? So nakita ko ni Brother Bo na ang lalim ng mata ko, nangingitim, no? Pagkatapos parang ako, Hagardo Versosa. Haggard, no? Yung itsura ko, haggard na haggard. Sabi niya, Father, what happened to you? No? Sabi ko, Brother Bo, stressed lang. Alam niyo, may sinabi siya sa akin na hindi ko na nakalimutan. Hanggang ngayon, dala-dala ko at ginawa kong moto ng buhay ko. Sabi niya, Father, life is too short to stress yourself with people who are not even worthy of your stress. Oh my God! Totoo tong sinabi ni Brother Bo. Ang ikli ng buhay daw para i-stress ko ang sarili ko sa mga taong hindi naman karapat-dapat na ma-stress ako. Simula noon na ako, no? I made it my motto that nobody will be worth my stress. No? Kaya sa parokya, ngayon naman na nasanay na ako sa mga lintik na chismosang yan at walang kasiyakan, ampo niya. Wala. No? Alam mo, very effective to, Father. Very effective. At totoo, no? Pagka may mga nambibwisit sa akin, mga chismosa, ganyan, hindi na ako nagpapastress. I just pray for them. Very effective, Father. I pray for them. Lord, itong grupong ito, binibwisit ho ako. No? Lord, hindi ko sila kailangan. Pwede nyo na silang kunin. Ay, kinukuha talaga, Father. Meron bang ganon dito? May mga ganon, wala naman. Meron din. Ha? Unti-unti lang dinidinig. Ay, hallelujah. Pagdasal mo, kukunin ni Lord yung hinayupak na yan. Naniwala ka. Kasi meron mga ganong parokya, may mga ganong parokyano, yung walang ginawa kung hindi buwisitin yung kura paroko. No? Yung iba pa dyan, Father, kaya namang ginagawa yun, crush ka. Dahil hindi mo pinapansin, ang ginagawa, binibwisit ka para pansinin mo. O di sabi mo, Lord, kunin mo yan. Mga 2-3 linggo, patay. Pag-pray mo, Father, maniwala ka sa akin. No? Tingnan ko lang kung may mambwisit pa sa'yo dito. No? Ako, nung time na yun, yun ginawa ko, pinag-pray ko, kunin ni Lord. No?
Hindi ko naman sinabi mamatay. Sabi ko lang, kunin mo sa buhay ko. Kasi sabi ko nga, gusto ni Lord, joyful tayo. Amen? Kung gusto ni Lord na joyful kayo, mas lalo na yung pari niya. Tama? Ayaw niyang nasistress yung pari niya. O kaya sabi ko, Lord, hindi ko kailangan itong mga buwisit na ito, kunin nyo na. No? Yun nga lang, may isa kinuha talaga, literal. Yung isa, bigla-bigla, nag-abroad. For no reason, biglang nag-abroad. Up to now, hindi pa ho bumabalik. Actually, mas naging kaibigan ko pa nung nag-abroad. Bali, 14 years na silang nasa States. No? Nung nandun na sa States, no, lalong naging kaibigan ko kasi ka-message ko, ganyan-ganyan. Ngayon nga, pinapupunta pa ako doon. Father, pumunta ka dito. Kaming bahala sa'yo. Pero nung kasama ko sa parokya, walang ginawa kundi mag-chismis. No? Inalis ni Lord sa akin. No? Inalis. At kung ganun si Lord sa akin, I'm sure ganun din siya kay Father. No? No? Kaya pag meron kayong kilala, tas unti-unting, alam na this, di ba? Ay, yung pinag-pray ni Father yun. Dinamay pa si Father. No? No? 40% of what you worry about never happens. Sabi ko sa inyo, I'm the great worrier before. Nung nag-aaral po ako sa seminaryo, hindi ko pa kilala si Brother Bo Sanchez. Wala. Alam nyo, kahit ito kaming mga pare, we need also to learn from other people. Ang dami kong natututunan kay Brother Bo. No? Nung ako'y nag-aaral, masyado akong warrior kasi natatakot akong bumagsak. Dahil maaalis ako ng seminaryo. Sa ano pa naman ako, Father? Sa San Jose. Diyos mio. Yung mga professor doon, akala mo sila lang professor namin. Yung papabasa sa yung ganyang kakapal, kailangan, tas may recitation sa susunod na magkikita kayo. Ilan sila? Kaya, for example, exam. No? Ano ho ang aking style? Mag-aaral ako niyan pagkahapunan. Tapos, kuwari, bukas na yung exam ko, diretso aral ko na yan hanggang kinabukasan. Walang tulugan. Diretso na sa exam. Kaya, habang umaakyat po ako, yung seminaryo namin, sa San Jose ako, aakyat lang kami ng Loyola. Habang umaakyat po ako, suka ako ng suka. Dahil nga anxious ako. Kinakabahan ako. No? Hindi ko kayo maniniwala, nung ako ho ay ganoon pa, napaka-anxiety, full of anxiety and stress, ito hong mukha kong ito, no? Wala na hong paglagyan ang tagihawat. Alam ko hindi kayo maniniwala because now I am flawless. Yes, wala na hong paglagyan niya ng tagihawat kasi nga nagbe-break out yung skin mo. No, tas suka ka ng suka. No? Bakit? Bakit nag-anxiety si Father? Natatakot na? Natatakot na? Tanong, bumagsak ba ako? Paano nyo nalaman? Andito ako eh. Ibig sabihin, I am worrying about it all my 7 years inside the seminary. But it did not happen. Isipin ninyo, kung ko pa natutunan yung sinabi ni Brother Bo na ito sa akin, di sana habang nag-aaral ako sa seminaryo, hindi ako nag-worry. Siguro, yung kutis ko ngayon, kutis sanggol. Buti na rin nag-worry ng konti. Diba? So, 40% of what you worry about never happens. Sino ho dito sa mga may asawa, no? Yung napang-asawa nyo, hindi nyo first boyfriend or girlfriend. Nagka-girlfriend kayo, nagka-boyfriend kayo, pero hindi nyo nakatuluyan yun. Ang nakatuluyan ninyo yung pangalawa ninyong boyfriend o pangatlo. Sino ho yung ganon? Taas kamay. Ayan. Di ba? Tinan nyo? I'm sure, yung mga nagtaas ng kamay, dun sa unang jowa nyo, na-stress kayo. Tama? Either niloko ka, nahuli mo, o kung ano, na-stress ka. Yung pala, hindi mo naman nakatuluyan. Di sayang yung panahon in-stress mo yung sarili mo sa taong yun. Hindi mo naman nakatuluyan. 40% of what you worry about never happens. At alam nyo, yung ganyang pag-iisip can be something that is very small or something that is very big. At
hindi ho porke ito, isang revelation. Akala nyo kahit ako nagtotok nito, sabi ko nga sa inyo, free na ba ako dyan? Hindi. No? Kaya lang, at least dahil nalaman ko itong talk na ito, I can manage already. No? Aaminin ho ako sa inyo na isang bagay na nagbigay sa akin ng anxiety, kapapangyari lang, no? Ako ho ay takot sumakay sa eroplano. Sobrang takot. Kaya lang, paano ko makakarating ng Europa? Sino ho dito mga kagaya kong takot sumakay ng eroplano? Ay, marami pala tayong. Nag-a-anxiety ako pag sasakay ako ng eroplano. No? Pero kung hindi ko lalabanan yung anxiety ko, paano na? Ano ang takot ko? Bakit ako takot? Baka anong mangyari sa eroplano? Baka bumagsak. Ang tanong, nag-Europe ako. Di ba? Nag-Europe ako. Bumagsak ba yung eroplano? Bakit yung alam? Andito ako eh. Mamaya yung sagot kung paano ko na-overcome. Anyway, so 40% of what you worry about never happens. Ilang percent na lang natitira sa 100%? 60. 30% of that 60, no? 30% of what we worry about is already about the past. Kasi actually, yan pa yung isang sinabi ni Rick Warren. Something that takes away joy from our hearts ay keeping resentments. No, pag nagtago ka ng mga sama ng loob, dahil sa isang pangyayaring, tapos naman na. Nangyari na. Pero ikaw, binabalik-balikan mo. Sabi nga ni Rick Warren, pag binabalik-balikan mo yung mga masakit o nakasakit sa'yo na pangyayari, hinahayaan mo yung tao na yun, nasaktan ka uli. And take away the joy once again from your life. No? So 30% of what we worry about is already about the past. Pwede mo na i-let go at mag-move forward. Kaya lang, alam nyo tayo mga Pilipino, mahilig na ganyan. No? Mahilig mag-kim-kim ng sama ng loob. No? Ay naku, natatandaan ko. Meron ho akong dating magkaibigan sila, parehas na apostolada ng panalangin. No? Tapos, something happened na hindi nagkasundo. And tagal nung friendship nila. Ang tagal na, nung naging parish priest po ako ng Immaculate Conception, mga 2001 to 2007. No? Mga bandang 2004, yung dalawang magkaibigang matalik, no, na parehas apostolada ng panalangin, no, hindi nagkasundo. Nang hinayang ako, gusto ko ayusin. So, pinatawag ko. Sabi ko, hali kayo. Sabi ko, sayang yung mag-usap tayo. So, pinaupo ko. Nandito ako sa upuan, may lamesa, nandyan silang dalawa. Saan ba nagsimula ito? 2004 yun, ha? 2004. Anong pang pinagsimula nito? Alam, sabi nung isang apostolada, ayan, Father, sinabi mo na rin kung saan nagsimula. Ako na mauuna. Sabi niya, may kinuhang notebook doon sa kanyang bag, inilabas. Paglabas ng ganyan. O hindi ba? Natatandaan mo, eto sinulat ko, nung 1997, nandun tayo sa LRT. No? Biniru-biru mo kung hiyang-hiya na ako. Sabi ko, oh my God, sinusulat niya lahat ng hinanakit niya dun sa kaibigan niya. Sira ulo to. Baliw tong babaeng to. At may mga ganyan. Kala nyo ba, minsan nagmamaang-maangan lang kami ni Father, alam namin kung baliw kayo. Promise. Yung mga lalapit kayo kay Father, Father, kami gaganon lang sa inyo. Opo, yes po. Pagpasok namin, baliw. Kala nyo, tanga kami? No, alam namin kung sino yung mga baliw. No? Siyempre, alam namang sabihin namin sa harap nyo, alam mo, baliw ka. No? Siyempre, tinatago din namin kasi pari kami. Pero, ang dami,
Ang dami sa parokya, Father, no, mukhang maayos pero baliw. Yung iba dyan nandito. Hindi lang halata. Ako nga minsan, Father, minsan mas gusto ko yung mga minsan ang mas nakakatakot. Hindi, ito lang naman, napapag-usapan lang na. Minsan yung mas nakakatakot, yung mga sobrang mga, Lord, mga ganun-ganon. Naku, yung may sayad sa utak yun. Oo. Meron akong ganung parokyano, no? Kumakadasal. Tapos pagkaama namin, lumuluha-luha pa. Nung nagalit, lahat ng mura lumabas sa bibig. Sabi ko, may sapak to. No? Oh, anyway, 30% of, yung maganda yung kwento ni Brother Bo Sanchez. Kasi, there was a time, akala ni Brother Bo, tinatawag siya sa pagpapare. He's happily married now, by the way. Akala niya tinatawag siya sa pagpapare, may girlfriend siya. So para mas mapag-aralan niya yung vocation sa pagpapare, nakipag-break siya sa girlfriend niya. Dahil siya yung nakipag-break, nakukonsensya siya. Magkasama sila sa isang community. So nagkakasalubong sila. Kaya stress na stress siya. No? Halimbawa, masasalubong niya dito yung ex niya. Doon pa siya sa malayong-malayo iikot para hindi sila magkasalubong. No? Minsan, hindi na daw maiiwasan. Kunwari, magtatali siya ng sapatos niya kahit nakatali naman. Para lang lumampas na yung ex niya. It went on like that for 1.5 years. Sabi niya, hindi pwede to kasi nasistress ako. So, I have to stop this once and for all. Kaya kinausap niya yung ex niya in the same community. Sabi niya, can we have lunch? Sabi niya. Ay, sure, sabi naman nung girl. No? Nung magla-lunch na sila, sabi ng babae, oh, why do you want to have lunch? Sabi niya, I just want to say sorry. For what? Sabi niya, na ako yung nakipag-break sa'yo. Sabi niya, this lunch is for that? Kaya mo ko tinawag ng lunch para dito, sa ganon? Sabi niya, oo. Ano ba naman, Bo? Wala na yun. After 2 months, pinalitan na kita. May bago na akong boyfriend. Sa isip-isip ni Brother Bo, Diyos ko, 1 year and 6 months akong na-stress, 2 months lang pala, pinalitan na ako. See what anxiety does sa buhay natin pag hindi mo kayang i-let go, yung wala naman na, tapos na, nangyari na. Oh. At marami sa ating ganun, mga sama ng loob sa kapatid, dala-dala pa hanggang ngayon, wala na, pinahihirapan mo lang sarili mo. No? Sa bawat pagtatago mo ng sama ng loob, walang iba kang pinahihirapan kung hindi ang iyong sarili. When you can just let go of that. Diba? Ako naman, parati ko namang sinasabi bakit mo pwedeng i-let go the hurts that happened to you? Kasi may Diyos naman Diba? May nakatingin. No? Ipaubaya mo sa Kanya. Ako naniniwala, mga kapatid. Naniniwala talaga ako dito. No? Pagka nagtago ka ng sakit sa puso mo, may hirapan ka maging masaya. Amen? Pero, pag ikaw din ang naging cause ng sakit ng kapwa mo, at hindi mo naayos yan, you will never be happy too. Tandaan mo yan. Saksak mo yan sa baga mo. Yung mga nanloko ng asawa, for example, hindi magiging masaya yan kahit kailan. At karamihan ng nanloko ng asawa, alam ko agad pag nanloko ng asawa. Promise. No? Bakit ko alam? Tatawagin ako ng anak. Father, paki-anoint mo si tatay. Malubhana. Siyempre, pupunta ako doon. Kaya nga alam na alam ko, mga kapatid, di ba yung mga born again, sinasabihan tayo, Father, bakit kayo nagkukumpisal sa pare? Tao lang yan, di ba? Alam nyo, ang paliwanag dyan, hindi ho kami ni Father ang nagpapatawad. Sino? Ang Diyos. At alam na alam ko yan, na ang Diyos ang nagpapatawad. Paano? Ito nga, sa kwento ko. Di ba? Papatawag ako ng anak. Ha? Tapos, Father, paki-anoint po yung tatay ko. Sa malayo pa lang, kita ko na yung lalaki. Ang itsura, ganito. Totoo ho ito, ha? Baka sabihin nyo, pasensya na kung merong ganun itsura dito, pero totoo ho ito. Ang itsura ng lalaki, ganito.
Ganon. Malayo pa ako, alam ko na kasalanan nito ng babae itong hayop na to. Sigurado ako. Oo. Oo. Promise. Basta't ganun ang itsura ng lalaki, ng babae yan. Kaya pagbukas, paggising mo, yung asawa mo gumaganon, alam mo na kung anong nagawa niyan dati. Baka hindi mo lang alam na ginawa niya, pero yun yung balik sa kanya. Maniwala kayo. Kaya yung mga, kung meron ditong ng babae, hindi alam nung wife nyo, umami na kayo. Kaysa bigla lang kayong, o bibigyan ko kayo ng chance, lahat ng babae tumayo. Wala naman pala, mababait. So pwede ko ikwento. No? True enough, paglapit ko dun, ano daw? Ano po yung kuya? Iiyak pa yun pag nakakita ng pare. Ano sabi niya? Naintindihan niyo? Ako din, hindi ko din naintindihan. Di lalapit ko, patawarin daw siya. Oho, kuya, ano ho bang kasalanan niyo? Ko yung pamilya. Niloko daw niya yung pamilya niya. Buti pa ako naintindihan ko, kayo hindi niyo maintindihan? Ano ba? Ako. Naintindihan niya yan? Ano daw? Nang babae daw siya. Oh, no? Kaya nga alam ko na hindi kami nagpapatawad. Kasi nung sinabi niya, ako, nang gigigil ako. Wala namang tao doon, kaming dalawa lang, di ba? Tama? Kung ako masusunod, kukuha ko ng unan, uupuan ko na sa mukha ng mamatay na tong hayop na to. Walang hiya ka? Sinaktan mo yung pamilya mo? Kaso nga hindi kami yung nasusunod Hindi naman kami yung magpapatawad Kaya kahit nang gigigil ako, nang sinasabi niyang sinaktan niya yung pamilya niya, ang sasabihin ko, kaya nga ako nandito si Father, Kuya, no? Walang hiya ka. Hindi, syempre pinipigilan ko yung sarili ko. Kaya ako nandito si Father, kasi Papa, gusto ng Panginoon na patawarin kayo sa mga kasalanan nyo. Lalo namang iiyak, sampalin kita dyan Arte mo. Pero pinipigilan ko yung sarili ko, syempre. Dahil pari ako. Di ba? Kahit na nanggigigil na ako, pipigilan ko yung sarili ko. No? Bakit ako? Hindi, sabihin nyo naman, ba't makahugot si Father? Hindi. Hindi ko nakukwento yung detalye, Kasi naranasan ko po na yung sister ko lokohin ang asawa niya. Kaya may hugot si Father. Di ba? No? Kaya sabi ko, sana lahat ng nanloko ng asawa magkaganon. Pinagdadasal ko araw-araw. Lalo na pag nabigyan ko ng recollection. Halimbawa, nagbigay ako recollection dito, tas merong ganon, hindi nagbago. Ay, asahan nyo, bukas makalawa, ganon kayo. Kaya sa mga nakikinig ng recollection dito, yari kayo. Wala. Pag ginawa nyo yun, nako, tinasabi ko sa inyo, hindi pa ako nagmintis. Nung minsan, nagbigay ako ng talk sa mga referee ng PBA. True story ho ito. Referees ng mga PBA. Hindi ko naman alam. Alam nyo, kaming mga pare, naghahanda kami. Pero daldal kami ng daldal. Minsan, hindi na namin alam kung anong sinasabi namin. Sabi nga ni Father June, yung isang kaibigan kong pare, June Estrella, kaming mga pare, nagsasalita kami. Pero kayong nakikinig, hindi namin kayo kilala. Amen? Kilala ko ba kayo? Hindi. Kaya pag may nasabi kami na tinamaan kayo, hindi kami yun. Si Lord yun. Dahil siya ang may kakilala sa'yo. Tama? Hindi ko naman kayo kilala Ba? Di yun nga, bumabanat ako sa mga PBA na referee. Sabi ko, kayo, puro lalaki, no? Umayos kayo. Sabi ko, ayan, nararamdaman ko, gumaganon ako. Siyempre, may konting acting, no? Nararamdaman ko, yung mga nanloloko sa inyo ng asawa, kukunin ni Lord in 3 months pag hindi nagbago. Sabi kong ganon. Nagbigay ako ng talk Monday. Nung Sunday, sabi ko yun, di ba? Wala, sinabi ko lang naman, wala lang. No? Nung Sunday, nanood akong PBA kasi Hinebra. Paborito ko Hinebra, binigyan akong ticket. Pagdating ko doon,
Diyos mio, isang beses lang ako nag-talk sa mga referee. Isang beses lang. No? Pagdating ko doon, yung mga referee, Father! Ganun sila, Father, kumusta, Father? Go? Pati yung isa nasa gitna na. Siya yung magre-referee mismo. Nakita ko, kumakuha, Father. Tapos nung lumapit sa akin si Rose, yung kaibigan, yung kakilala ko doon, sabi ko, Rose, OA naman yung mga referee mo, maka-father. Para isang beses ako nagbigay ng talk sa kanila. Kala mo, tagal na namin magkakilala. Sabi niya, naku, may kwento yan, Father. Sabi ko, ano yun? Kasi sabi mo, di ba, yung mga nanloloko ng asawa, kukunin in 3 months. O bakit ano nangyari? May kinuha in 3 days. Hindi nga. Oo. Yung kinuha daw, true story ho ito, yung kinuha ni Lord, yung babae niya at asawa niya, itinira sa iisang bubong. After 3 days. Kaya kayo. Umayos kayo. Mga kalalakihan. Sabi ng mga lalaki, ba't ba naka-attend pa ng lintik na recollection na yan? Ngayon, isipin ko pa yan. Kaya nga nagre-recollection para magbago, di ba? At totoo yan. Sabi sa Manila Bulletin, womanizing is dangerous to your health. No? Womanizing is dangerous to your health. Sabi, may mga explanation di ko na maalala. No? Anyway, basta yun, 30% of what we worry about is already about the past. You can already let go of it. So ilan na lang natitira? 30. 12% of that 30 is our needless concern for our health. No? Maya't maya daw nag-aalala ka, naku, may natanggal na buhok, siguro may cancer ako, mga tipong gano'n, no? Basta konting kibot, naku, ganito, no? Ganyan, no? Sabi sa Matthew, you cannot add a day to your life by worrying about it. No? Sabi nga, pag oras mo na, minsan nga magugulat kay. Meron ho nagsisimba sa akin sa parokya, no? Nung simula ho nung dumating ako sa St. Peter, na may nagsisimbang mag-asawa. Yung lalaki doktor and his wife. No, ever since na nag-assign ako sa St. Peter, si Doc, yung lalaki, no? Meron siyang cancer sa prostate, no? Stage 2, no? So every time yung wife niya sinasabi sa akin, Father, you pray for your tito, no? He has cancer, ganyan. So ang pinagpe-pray namin si tito, no? Sobrang nagulat ako na yung wife niya, na wala namang sakit, siya yung unang namatay 2 years ago. Hanggang ngayon, buhay si Doc. Yung may cancer. Ibig sabihin, hindi mo talaga alam, kahit mag-worry ka, wala. No? When it's your time, it's your time. No? And 12% of what we worry. At madalas, why do you worry? We worry about our health because nagpabaya ka. You did something that will make you worry. Ito example, sister ko, sumalangit nawa ate. She died at the age of 46 in 2015. Diabetic siya, Pads. Tapos nagdialysis siya for 4 years. No? Nagdialysis siya. One time, no, nung buhay pa siya, mga 2 years na siya nagdadialysis, andun ako sa Novaliches, pagkalayo-layo. Tumawag ang mami ko. Sabi ng mami, anak, pumunta ka agad sa Manila Doctors. Diyos me, Novaliches, Manila Doctors, nasa yun? Nasa Taft Avenue. Yung ate mo, susugod sa ospital, nagpa-panic attack. No, nagpa-panic attack daw. Di ako naman sabi ko, tanungin niyo si ate, may kinain niya na bawal, kaya yan nagpa-panic attack. Ay, hindi ko alam. Basta pumunta ka, hindi. Tanungin niyo muna si ate. Di habang katabi ate ko, tinatanong kapatid mong pare, may kinain ka daw ba na masama sa'yo, kaya ka nagkakaganyan? Hindi makapagsinungaling ngayon, tinatanong na kapatid na pare. Opo, uminom po ako 1 litro ng RC Cola. Kasi, pag wala kami at ang nandun lang, yung nagbabantay na helper namin, pag hindi binili nung helper, nagagalit. Ay di ba, minsan ganyan yung asawa nyo?
Di nyo mapigilang mag-soft drinks. Di nyo mapigilang kumain ng taba. Oh. Tapos pag kumain ng taba, sumasakit ata yung bato ko. Oh. Hindi nyo papigilang wag uminom ng alcohol. Oh. Kaya nga sinasabi ko no? Dapat, minsan nagagalit yung mga asawa pag nire-remind sila ng asawa nila. No? When, ang gusto lang naman nila, mapabuti ka. No? Ang nakakainis niyan, yung sasabihin minsan, lalo yung mga tatay, katawan ko to! Sira ulo ka. Pag nagkasakit ka, pababantayin mo kaming mga anak mo, di ba? Tama, mali. May sarili kaming trabaho. Tapos pag hindi kami nagbantay, magtatampo ka, ugok. Tama, hindi. Hindi mo inalagaan ang katawan mo Tapos pag magkasakit ka, kasalanan namin. Tama? Gusto mo, bibili kami ng gamot para sa'yo? Dapat, nung ayaw mong tumigil manigarilyo, bawat hitit mo ng sigarilyo, nagtatabi ka din ng pera para pag nagka-cancer ka sa baga, may panggamot ka. Hindi yung kaming mga anak mo ang pepestihin mo. May mga ganyang magulang. Hindi mo aalagaan ang sarili mo. Pagkatapos pag nagkasakit ka, kami? Talaga? Kami? Kapal ng mukha nyo. Unang-una, saksak nyo to sa mga baga nyo. Wala kaming obligasyon sa inyo. Kung first time nyo yung narinig, I'm sorry, but that is the truth. Wala kaming obligasyon sa inyo. If we give you, thank you. If we don't, you cannot demand. It is not our obligation to even take care of you. Maswerte kayo pag may anak kayong ganon. At ito naman yung nakita ko. Lahat ng anak na nag-agaga ng magulang, binless ni Lord. Lahat ng anak na nag-alaga ng magulang, binibless ni Lord. Pero you cannot demand that of us. That is unfair. At wag na wag niyong ipapamukha sa amin ang lahat ng nagasta ninyo para sa amin. Dahil hindi namin ginusto na dalhin niyo kami sa mundong ito. Tama? Di ba kayo ni nanay ang nag-enjoy kaya ako nabuo? Tapos pag nagkasakit kayo, hindi nyo Alam nyo, kaming mga anak, mga kapatid, it will be our joy once you get sick to take care of you. If we saw that when you are still strong, you also took care of yourselves. Like my dad, for example, and my mom. Nagkasakit sila parehas. Pero wala sila mga bisyo. My dad doesn't smoke, never smoke, no? Di siya manginginom, no? Wala siyang ganung bisyo. So nung magkasakit siya, talagang kami magkakapatid, nag-uunahan pang mag-alaga sa kanya. Same with my mom. Kasi nakita namin, inalagaan nila yung sarili nila It's just that mamamatay talaga ang tao sa ayaw at sa gusto. Amen? Talaga namang mamamatay tayong lahat And there are only two ways that we die. Either we got sick or we meet an accident. Yun lang, promise. Mag-isip kayo ng ibang pamamaraan ng kamatayan. Yung nakatulog, Father, hindi na nagising, may medical condition yon. So sakit pa rin yon. Dalawa lang ang ikamamatay natin. Either nagkasakit ka o na-aksidente ka. Anong gusto nyo? Magkasakit o ma-aksidente? Wala? Ayaw nyo mamatay? Ang hirap din naman nun. Di ba? Yung ikaw na lang buhay, wala ka nang kakilala, ay nako, parusa din yun. No? I remember may lola ko na 92 years old, pinatawag ako. Ang tagal ng patay nung husband niya, more than 30 years na. Alam niyo, nagulat ako, meron palang ganun, Father, Akala ko kung bakit ako pinatawag. Sabi niya, Apo, parang nalimutan na ako ng Diyos. Ibig sabihin, gusto niya nang mamatay. Hindi ko alam ano sasabihin ko.
Sabi ko, Lola, baka ako, yun yung mayaman kong, hindi lola ko talaga, pinsan ng lola ko. Ayan, pinsan ng kapatid ng lola ko. Yung lola ko talaga si Lola Salud. Ito si Lola Mary. No? Ang lola ko talaga yung Salud. Pero close din ako sa kanila. Sabi niya, ang asawa niya, mayor, sobrang yaman. No? Sabi, ano pang mission ko? May mission pa ho kayo, Lola, kaya hindi pa kayo tinatawag ni Lord. Anong mission ko? Gusto ko sanang sabihin, hindi niyo pa ho binibigay yung pamana ko. Siyempre nakakaya naman, no? Sabi ko sa kanya, Lola, ang gusto ho ni Lord, araw-araw niyong ipagdasal ang apo niyong pare na maging banal. Yun yung sinabi ko. Sige, Father, hayaan mo. Araw-araw ipagdadasal kita na maging banal ka. Ayun, namatay. After 1 week, namatay din. Pero the thing is, kahit pala, meron palang ganun, no, na kinasasawaan na ring mabuhay. Kaya yung gusto nyong mabuhay habang di maganda. Ang pangit-pangit mo na, buhay ka pa. Diba? Oh. So, there are only 2 ways that you're gonna die. Either you meet an accident or you get sick. And once you get sick, you would want your children to be there by your side. Tama? Gusto din naming mga anak, but please, make it easy for us to be there. I hope you get it. Gawin yung madali sa amin na nandoon kami. Una, don't hurt us. Paano kami, for example, pupunta sa tabi mo habang may sakit ka kung niloko mo ang nanay namin? Manigas ka. Antimano, sinasabi ko, nung minsan, may namamali mo sa tapat ng St. Peter sa matandang lalaki. Kausap ko sabi ng gwardiya, Father, kawawa naman yung lalaki, oh. Asan kaya yung mga anak niyan? Anong klaseng mga anak yan? Sabing ganon. Sabi ko sa kanya, Oy, huwag kang pakasigurado, malamang yung matandang yan, babaero noon yan. Sabi sa akin ng gwardiya, sinaktan niyan yung mga anak niya, kaya nandyan yan. Sabi sa akin ng gwardiya, grabe ka naman, Father. Sabi ko, sige, ikaw, may tatay ka? Sabi ko sa kanya, opo, mabait yung tatay mo? Ay, opo. Kung sakali na magkandahirap-hirap yung tatay mo, hahayaan mong mamalimos ng ganyan? Ay, hindi po. Exactly. Kaya yan nandyan, may ginawa yung pagkakamali sa mga anak niya, kaya hindi makalapit yan. Kasi ang normal na anak na nakitaan ng pagmamahal ng tatay niya, na nakakitaan ng magandang halimbawa ang tatay niya, hindi pababayaan ng ama na nakahandusay sa lansangan. Kaya ganyan yan. May ginawa yan noon na nasaktan ng mga anak niya, kaya yan napabayaan. Kaya wag mo munang husgahan ang mga anak niyan. Oo nga, Father. Kasi, pag naramdaman namin yung pagmamahal ninyo, you never let us feel hurt. What you give us, you will receive too. Tandaan nyo yan, mga magulang. Kung anong binigay nyo sa amin, yan ang ibabalik namin sa inyo. I remember one teleserye na ang title, In the Name of the Father, si Piolo Pascual at saka si Sam Milby. Si Sam Milby, nung maliit pa doon, parating sinasapak ni Tirso Cruz III, nuupakan. So, battered child ng tatay niya. Nung malaki na si Sam Milby, merong scene na gano'n na naman, susuntukin siya ni Tirso Cruz III. Pero matanda na si Tirso, ang mas malakas at mas malaki na si Sam Milby. Bago makasuntok si Tirso, inunahan siya ni Sam Milby. Tandaan nyo, mga magulang, habang tumatanda kayo, nanghihina kayo. Habang tumatanda kaming anak nyo, lumalakas kami. Kaya, ingat kayo. What you give is what you will receive, definitely. Daddy ko, very selfless. Kaya nung nag-retire siya at age 61,
naku, hindi kami magkamayaw na magkakapatid. How we're going to pamper our father. I remember one time si Daddy, gusto niya daw ng surround na TV. Ay, hindi pa surround. Gusto daw niya ng TV malaki. Siguro mga doble nung TV na yon. Malaki sa kwarto. No? Binanggit lang niya. Pag uwi ko, may TV lang ganun. Sabi ko kay Mami, oh, saan galing yan? Eh, binili nung kapatid mo yung susunod sa akin, si Alfred. Kasi single din yon. No? 2 years lang ang tanda ko. Nung buhay pa po ito si Daddy. No? Pagkatapos, di binili niya. After mga more than a year, ayaw niya na yung TV. Sabi niya, ang hirap pala ng ganyang kalaki, nagpipixelize na. Ang gusto na lang daw niya yung surround sound. Kasi yun lang naman hilig ng Daddy ko. Sabi ko nga sa inyo, walang bisyo. Manood ng Star Wars. Ano pa? Manood ng Star Wars. At manood ng Star Wars. So, ang ganda nun pag maganda yung TV mo. Di ba? No? Ang ganda yung TV mo. No, sabi ng Daddy, parang masyado na tong Sabi niya, gusto ko yung surround. After mga pag uwi ko, bago na naman yung TV niya, surround. Yung malaking TV inakyat sa 3rd floor ng bahay. No? Na eventually, hiningi ko sa kapatid ko, dinala ko sa parokya. No? Kasi ayaw naman nilang gamitin doon. Di sabi ko na naman, Ma, saan galing yan? Di pinili-uli ng kapatid mo. Pinuntahan ko yung kapatid ko, si Alfred. Sabi ko sa kanya, okay Sabi niya, isang sabi lang ni Daddy, bili ka agad Sabi niya, Kuya, kulang pa yan sa ginawa ni Daddy para sa atin. Sabi ko sa kanya, I know. That's why I am also thankful to the Lord that He has blessed you. Na nagagawa mo yan for Daddy. Kita nyo? Hindi naman kami pinipilit. Actually, until the end, kasi nung maging pare, binilan kagad ako ng Daddy ko ng sasakyan. No? Kasi sabi niya, anak, dapat paglipat mo ng parokya, may brand new car ka na. Kasi mga chismosa yung mga yan. Pag bumili ka nasa parokya ka na, sasabihin, ginamit mo yung pera ng simbahan. Iba napaka mga walang ya. No? So paglipat ko sa Pasig, naka-CRV na ako na brand new. Tapos after 6 years, lumalabas na yung mga sakit, kinuha niya na yun, binilan uli ako ng bagong sasakyan, yung X-Trail. Kaya nung nag-retire na si Daddy, yung kanyang sasakyan na ginagamit, parang minsang tinirik siya. Nag-usap-usap kaming 3 magkakapatid na lalaki. We told our dad, Dad, pili kang sasakyan na brand new. Kami bibiling 3. That's how we love our dad. No? Kaso ayaw niya. Hindi na mga anak, okay na ako. Hindi nga, tinitirik ka nga Hindi. Pilit kami na pilit. Sabi, dahil ayaw namin pumayag, sige, kung gusto nyo talaga, yung kanyang ginagamit na Toyota Crown, yung malaki na, parang vintage na i-restore nyo na lang yon. No? Ang ganda ng storya nung restoration na yon. Kasi nung re-restore namin yon, kaya namin ginanon si Daddy, kasi 2014 namatay yung ate ko, 2015 namatay yung mami ko. So, si Daddy medyo nalulungkot, kaya inaaliw namin, Dad, anong gusto mong sasakyan? Bibilang ka namin. Sabi niya, restore nyo na lang yung Toyota Crown ko. So, sabi ako, sige, sabi ko sa isa kapatid ko, paggawa mo, hati-hati tayong 3 kung magkano magagastos. So, inabot yung restoration, halos 450,000 din. Pero ang ganda talaga. Hanggang ngayon, nandun sa bahay. No? Pero ang nangyari ho doon, si Daddy, sa sobrang lungkot kasi, sumunod kay Mami. No? Nung mailabas yung Toyota Crown ni Daddy, araw ng cremation niya. No? Ako, kakaiyak yun kasi ang ginawa nung brother ko, yung urn ng Daddy, tsaka urn ng Mami, nilagay niya sa likod ng kotse, sinitbelt niya, tas inikot niya, tinur niya, tas pinost niya. No? Kakaiyak. Sabi niya, kahit ganyan na yung kalagayan nila, I still want to do this for you. Inikot niya yung parents ko na urn na lang nandun sa kotse. No? Ganon. Sayang, hindi niya na, nakikita niya sa pictures, pero ang tagal lumabas kasi nga, ginawang pulido, na hanggang ngayon nagagamit namin yung sasakyan. Talagang hindi namin maibenta-benta kasi that it's the memory of our Father. No? That's how we will love you as your children if you made us feel loved also. Kaya sinasabi ko sa inyo, gusto namin kayong mahalin.
Gusto namin kayong alagaan. But please, when you are still strong, make it easy for us to do that in the future. Hindi yung magpipilitan kami kung sino magbabantay. Nung magkasakit nga ang mami, tsaka daddy, kasi ako parish priest pa, hawak ko oras ko. Yung sabi ko doon sa ate ko, ate, umuwi ka na. Kasi ako naman, kaya ko i-adjust yung schedule ko. Umuwi ka na, may trabaho ka pa bukas. Ang sagot sa akin, bakit mo ba ako pinauwi? Gusto ko din magbantay. Alam nyo yan, sa ibang mga magulang, nagtuturuan, kuya, ikaw naman magbantay dito, ilang araw na ako. Hinahanap na ako ng nagtuturuan. Pero kami, sama-sama kami doon. 4 kaming nandun, 5 kaming nandun mga anak. Because my parents were there for us. That's why towards the end of their life, we were there for them. So yun, no? Well, anyway, sobrahan na sa kwento, no? So, ilan na lang natitira? 18, yes. Sana yung 18 pwede na, di ba? 10% of what we worry about are just petty concerns. Walang kakwenta-kwenta. Sabi ko nga minsan mabuti din na ako ay nabuhay sa panahon na wala pang masyadong ikinaka-stress ang tao. Because sa tingin ko ngayon, ang isang number 1 stressor ng mga kabataan is cellphone. Super. I remember nung nandun ako sa Our Lady of Lourdes Parish in 2014, no? Yung parokya ko doon, katabi lang ng school. So yung mga bata, lakaran sa parokya, ganyan, nagkakasalubong. Minsan paglabas ko ng opisina, isang grade 6 student biglang sumigaw, "Oh no!" Di ako naman, ba't sumigaw tong bata? "Yes, what happened? Ano nangyari?" "Father, wala po akong signal." Sabi ko, kung hinahampas kita ng paso, wala lang signal, akala mo mamamatay na. Na hindi natin noon pinroblema. Tama? Nung grade 6 ba tayo, problema natin ang signal? Hindi, wala naman telepono noon Hindi ba? Kaya yung mga kabataan ngayon, ang daming stressors. Nasa-stress sila. Yung recent studies showed na yung mga kabataan, sometimes, they put their self-worth. Dahil, at tandaan nyo to, mga magulang din they put their self-worth on the likes that they get sa pinost nila. Pag konti yung nagla-like, nawawalan sila ng kumpiyansa sa sarili nila. But konti lang nag-like. And you know why? Because yung kumpiyansa na yun, dapat nanggagaling sa magulang. Dahil hindi nabibigay ng magulang, hinahanap sa iba. Bakit naman kami magkakapatid? Wala namang cellphone nun. Hindi naman kami naging in need sa atensyon ng ibang tao. Because we get it from our parents. Ang problema, minsan kahit parents ngayon, kumakain naka-cellphone. Aminin niya yan. Sa halip na makipag-bonding sa mga anak, wala. Kahit yung tanay, yung tatay, nagugulat nga ako Meron palang mga nag-aasawa ngayon na mga edad 27, 28, may asawa na, nagmo-mobile legend, mga siraulo. Na dapat sana, yung oras na inilalaan doon, may anak na, alagaan mo yung anak mo. At hindi pa yun. Nagiging problema ng mag-asawa ang gaming. Nung minsan, nag-counseling ako nung gano'n, akala ko, may third party. Yes, may third party. Ano yung third party? Computer. Kasi daw, alam mo ba, father, 3:00 na ng madaling araw, naglalaro pa yung husband ko ng computer. Sa halip na dapat, pahinga na sila. Daming stressor. Na wala namang kakwenta. Bakit alam nating walang kakwenta-kwenta? Because nabuhay tayo nang wala yung mga yon. And I think we are okay. Sa tingin ko nga, mas okay tayo kasi hindi tayo takot sa tao Alam nyo, napapansin ko sa mga kabataan ngayon, takot sa tao. Parang takot makipagkapwa, parang
hello, ganun, parang, hello po. Parang pag nakakakita ng tao na tension, kasi nasanay na siya na mag-isa lang and his or her cellphone. To be alone. Dati pag tumatawa ka mag-isa, sira ulo mo, di ba? Nung minsan, kumakain ako, may nadinig akong bata sa likod, tawa ng tawa. Kala ko may kalaro. Tumatawa, yung pala kaharap, cellphone. Sira ulo tong batang to. Nung panahon natin, tumatawa tayo kasi may katawanan tayo. Naglalaro tayong patintero, naglalaro tayong taguan. Kaya tayo tumatawa, ang saya natin. May kalaro tayo, may katawanan. Ngayon mga bata, tumatawa mag-isa. At hinahayaan naman ng mga magulang dahil wala silang time. Petty concerns. And yes, only 8% of what we worry about are legitimate concerns. Which means, therefore, na yung 92%, pwede mo nang i-let go sa buhay mo at wag masyadong ma-stress. 8% lang ang pwede, ang legitimate na ikaka-worry mo. Yung 92%, mga useless worry. Useless anxiety. Sabi nga ni Padre Pio, di ba? Useless. Ano yung next? Ano yung number 2? Sabi din sa Philippians. Sabi dito, instead of worrying, pray. Pray instead of worry. Because after all, whatever you're worrying about, wala ka namang magagawa talaga dyan eh. Si Lord lang naman talaga eh. Yung anak mo, kinaka-worry mo, may magagawa ka ba? Wala. Pag-pray mo. Diba? Sinong number 1 example niyan? Santa Monica at San Agustin. Narong sundan ng sundan ni Santa Monica si San Agustin. Kahit saan magpunta. Babaero, lahat. No? Makamundo. Lasinggero, lahat na. Pero ano nagpabago kay San Agustin? The prayer of his mother. Si Santa Monica. No? Ang tanong, nagdadasal ba ang mga magulang? Minsan, kahit mga magulang, hindi naman nagdadasal. Ako nga talagang ang challenge ko, sino ho dito ang mga senior citizens na? Taas ang kamay. Na mga senior citizens na. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 85. Galing ko, no? Diba? Genius. Sa mga nagtaas ng kamay, pasensya na ho kayo. Talagang real talk lang ho ako magsalita, Pasensya na. Sa mga nagtaas ho ng kamay, sino hong araw-araw nang nagsisimba? Taas ang kamay. Out of 85, 1, 2, 3, 4, 5. Asa ng 80? Alam niyo ho ba, dahil senior na kayo, malapit na kayo mamatay? Totoo. Ano namang mauna pa kami ni Father sa tandaan niyong yan? Dapat mauna talaga kayo. Ano ba? Kayo mga senior, sandali na lang kayo sa mundo. Sa ayaw at sa gusto niyo. Halimbawa ako nga nagulat na lang ako 51 na pala ako. Pero mukha lang akong 30. Ha? Bakit? Kami ni Father, mukhang bata. Tanong niyo, bakit? Wala kami asawa. Ano ba? Stress kaya yun. No? Diba? 51 na ako. Sabi ko, oh my God, kung halimbawa, i-bless ni Lord, mabuhay ako hanggang 80, ilan na lang natitira? 29. Hindi ko nga namalayan yung 51 Paano pa yung 29? Mas maikli na yun. Amen? Paano pa kayong 60 plus na? Malapit na kayo. Promise. Hindi, totoo. Kaya nga hindi ko maintindihan ang mga senior citizen na hindi pa mailagay sa daily schedule nila to attend the Mass every day. Ano ang totoong mas mahalaga pa? At wag ka, Father, pag tinanong mo yan, kung sino sa kanila number 1 si Jesus, magsisita pagtaas ng kamay ang mga sinungaling na yan.
Sige, tatanungin ko kayo, sino sa inyo ang kaya niyong panindigan na number 1 na sa buhay niyo si Jesus? Taas ang kamay. No, wala tuloy nagtaas. You cannot tell me that and not attend the Mass every day. No? Ito, sa ibang toko to ginagamit, pero sisingit ko na lang. No? Sabi ni Brother Bo Sanchez, the tallest trees, yung pinakamataas na puno daw, bakit kahit anong lakas ng bagyo, hindi yan natitibag? No? Kasi daw, ang mga matalaking puno, marami ang ugat na nakalabas. Tama? Marami ang ugat na nakalabas. Pero meron daw yung tinatawag na one major root. Yung one major root na yon, ang tubo niya, pababa lang. Diretso lang pababa. Kaya habang tumataas, ganun din kalalim yung baba niya, no? Yung pagbaba ng ugat. So, matibay yung pagkakahawak. Marami ding ibang ugat na nakalabas, pero ang pinakamatibay, yung pababa. Sabi ni Brother Bo, you should have that one major root in your life. And it should be Jesus Christ. There are other roots, sabi niya. What are those other roots? Your job, your family, your career, yung mga hobbies ninyo, yung mga iba-ibang ginagawa ninyo, yun yung ibang roots. Pero dapat si Jesus daw ang one major root. Which means, all the other roots should adjust to that one major root. Mag-a-adjust lahat dun sa one major root. Kaya nga tinanong ko sa inyo kasi kung hindi ka pa makasimba araw-araw, kapatid, yung kung ano man yung kinakaabalahan mo, kaya hindi ka makasimba araw-araw, aminin mo man o hindi, that is still your one major root. And it is Jesus Christ who adjusts to that one major root. Nung minsan, tinanong ko yung mga matatanda, bakit ho ba? Ano pang pinagkakaabalahan ninyo? Ba't hindi kayo makapag-simba araw-araw? Ang sagot sa akin, nag-aalaga ho ng apo. Then your apo is your one major root. Your Jesus adjusts to your apo. Pag wala si apo, pwede ako magsimba. Jesus ako. Pero pag nag-andyan si apo, kay apo ako, Jesus, mag-antay ka muna. Who is now your one major root? At age 60 and above. Imagine ninyo, palapit na kayo. Tapos, meron pang ibang one major root kayo? Hindi pa si Jesus. Aanihin nyo. Kuwari, nagwo-work ka pa. Aanihin mo. Nung minsan, sabi ko, mga 60 years old pataas. Sabi niya, aanihin mo yan. Pag kumita ka, aanihin mo. Ang sagot ba naman, Father, bibigay ko sa inyo, Father. Ay, okay yan, kung ganyan. Sabi ko nga, magtrabaho ka pa But come to think of it, para ano? Mamamatay lang naman tayong lahat. And that became very clear to me when I had COVID last year. Na medyo severe yung nangyari sa akin. No? And I realized, nung naka-quarantine ako, tapos nagsusuob-suob ako, lahat pala nung kung anong meron ako sa kwarto ko, Father, kung kinuha ko ni Lord, iiwan ko lang. Kaya nasuri ko yung sarili ko. Ang tiningnan ko talaga, kumusta ako bilang pare? Kumusta yung relasyon ko sa Diyos? Hindi naman kasi porke pare, may relasyon sa Diyos. So, challenge ko yan sa mga senior citizen. Dapat araw-araw na kayo nakakasimba. No? Dapat, sa mga araw-araw nagsisimba, taas ang kamay. Taas ang kamay ng mga araw-araw nagsisimba. Kasi gusto ko, di ba tita, tama ba sa sasabihin ni Father, na pag araw-araw ka na nagsisimba, kulang na yung araw mo pag hindi ka nakasimba. Amen? Yun ang gusto kong maranasan din nila.
yung nararanasan natin. Na pag hindi ka nakasimba, at totoo naman, nung nag-araw-araw kayo nagsisimba, na wala ba problema? Hindi naman, di ba? Pero dahil araw-araw ka nagsisimba, nagiging mas magaan ang mga problema. Tama? Diyos ko, makita nyo pa lang yung ganyang kabait na itsura ni Father. Pag hindi naman nabawasan yung problema nyo. Amen? Oh. Kumpara nyo dun sa araw-araw yung nakikitang mukha no asawa nyo. Oh. At least may breaker, di ba? Oh. Oh. Pray instead of worry. Anong oras na ba? Daldal ako ng daldal. No? Sabi ni Father, nag-text sa akin hanggang 12:30 daw tayo eh. No? Meron nga akong tinuro eh. Hindi ko alam kung pwede ituro dito to, Father. No? Halimbawa daw, no? Yung kaysa mag-worry ka, magdasal ka. No? Halimbawa, yung mga may asawa dito, kabagay medyo may edad na kayo, parang hindi nyo naman ang problema to. Siguro to nung bata-bata kayo. Sabi ko, minsan ang problema nung babae, dapat alas 7 nasa bahay na yung husband, alas 10 wala pa. Diba? Tapos hanggat wala, aligaga ka. Diba? Anong sabi natin? Pray instead of worry. So, kaysa mag-alala ka, magdasal ka. Amen? Anong dadasalin ko, Father? Ito, tuturuan nga kita eh. Panginoon, alas 10 na po. Wala pa yung asawa ko. Inaantok na ho ako. Matutulog na ho ako. Kayo na hong bahala sa kanya. Nasaan man ho siya. Kung may ginagawa ho siyang mabuti, pagpalain niyo ho siya. Kung masama, atakihin sana siya. Tulog ka na. Diba? Oh. Tapos bukas, ikwento mo ngayon sa kanya yan. Honey, alam mo, pinag-pray kita kagabi. Anong pinray mo? Sabi ko, wala ka pa kasi. Kung maganda yung ginagawa mo, i-bless ka sana. Kung hindi, atakihin ka sana. Tingnan ko lang pag hindi umuwi na yan ng maaga. Isipin mo tuwing wala pa siya, unless maganda ginagawa niya, di ba? He will be out. Pero kung hindi maganda ginagawa niya, tas pinagdadasal mo araw-araw, atakihin pag hindi maganda ginagawa. Kita mo, mangyayari yan. Pwede ba yun ituro, Father? Oo, pwede. Pwede, no? Baka isumbong ako nito kay Bishop. Sabihin mo, yung pari yung inimbita ni Father kung ano-ano tinuturo sa amin. Bakit? Talaga namang dapat habang hindi mo kasama yung asawa mo, ang ginagawa mo ay mabubuting bagay. Amen? O sige, isa pang kwento. No? Total, usapang pamilya na rin to. Halos lahat naman sa inyo may pamilya. I just want to share with you the impact of fathers to their children. Si Daddy, noong chief accountant pa, no? He worked for A. Saatchi & Saatchi Advertising, no? Well, Ace Compton before. When he was chief accountant, he was sent to the States. It was her first time to be in the States. 2 weeks. Sabi, 2-week seminar. No, I was only like 8 years old, 7 years old then. So, umalis si Daddy ng Sunday. We were expecting 2 weeks siyang mawawala. Aba, akalain nyo, umalis ng Linggo, Friday nasa bahay na. Di pagdating sa bahay, ni walang biniling pasalubong, ni hindi nagpasundo, nagtaxi. Sabi ng mami ko, ano ginagawa mo dito? Sabi ng Daddy, Diyos ko, 2 days lang pala yung seminar eh. Pagkatapos ng seminar, nagparebook ako. Sabi ng Daddy. Sabi ng mami, hindi ka pa nakakapuntang Amerika. Sayang naman, sana in-enjoy mo na muna, meron ka pang mahigit 1 linggo. Ganon yung usapan niya. Walang paarte-arte na, walang ganon. Sabi ng mami ko, mahigit 1 linggo pa. Sabi niya, sana in-enjoy mo muna yung Amerika, first time mo doon. Naku, yung sagot ng Daddy ko, hindi ko makalimutan. Maliit pa ako noon, ha? Sabi niya, paano ko mag-e-enjoy? Hindi ko naman kayo kasama. Oh my God. Hindi ko alam bakit napakaraming walang yang ama na nag-e-enjoy nang hindi kasama yung pamilya. Napakawalang ya. Buti na lang wala ngayon sa recollection na ganun. Na mga ama. Kung hindi, hayop ka. How can you enjoy without your family?
How can you enjoy without your family? Anong klase kang ama? Tahimik. Sabi ng daddy ko, paano ko mag-e-enjoy, hindi ko kayo kasama? Ibig sabihin, always, part of his deep joy is his family. Pray instead of worry. Next, no? Sabi dito, in Philippians, because when you pray, when you talk to the Lord, you will realize life is not perfect. Amen? But still you are blessed. Amen? Hindi perfecto ang buhay, pero blessed na blessed ka pa rin. And when you see your blessings, you begin to thank the Lord for all things. Ipagpapasalamat mo sa Kanya ang lahat ng meron ka sa buhay. No? Minsan kasi akala natin yung pinagpapasalamat natin, malalaking bagay lang. No, sabi nga nung isang nabasa ko, the attitude of gratitude. No? The attitude of gratitude. Dapat daw every day you should find seven things that you are grateful for. Sasabihin ng iba, naku, 7, anong pagpapasalamat ko ng 7 araw-araw? Kasi akala natin, ang ipagpapasalamat lang natin, yung tumama tayo sa loto. Hindi. Pakarami ho. Halimbawa, lahat kayo bumangon kanina. Amen? Nagising kayo. Humarap kayo sa salamin. Amen? Sino sa inyo, nung pagharap nyo sa salamin, nagpasalamat kayo, thank you Lord, may kilay pa ako. Hindi lahat may kilay pa. Yung iba nga dyan, tingnan nyo yung katabi nyo. Yung iba dyan, drawing na lang yan. Totoo. Paano ko nalaman? Nung minsan nagmisa ako sa Padre Pio, sa Libis, no? Nagmisa ako doon. Pagbaba ko, kasabay kong isang bumaba yung social-socialitang tita-tita doon na mabait naman. Pagbaba ko, sabay buhos ng ulan. Pagbuhos ng ulan, dala ko yung sutana ko, ikinover ko, nakover akong ganun, takbo. Yung matanda, hindi ko maintindihan, takbo din siya, pero yung buhok niya, hindi niya kinoveran, tumatakbo siya, nakaganito. Ko, tita, ba't di mo kuberan yung ulo mo? Hindi, Father. Naku, kasi drawing na lang to, baka tamaan ng tubig, maghulas. So, ibig sabihin, hindi lahat may... pero nagpasalamat kayo na may kilay pa kayo? Hindi. Akala mo, ipagpapasalamat mo lang, malaking bagay. Amen? May susunod sana akong example eh. Kaya lang, nahiya ako. Anuin ko sana kung sino nagpasalamat na may buhok pa, kaya lang nahiya ako. Sorry, kuya. Sensya na. Bagay naman sa'yo eh. Para kang si Derek Ramsey. Kala ko nga kanina, sabi ko, ba't andito si Derek Ramsey? Di ba? Dapat, hindi ko alam kung makaka-perfect ako dito, no? Kasi dati, pagka ang gospel, yung 10 pinagaling, isa lang ang bumalik. Tapos tatanungin ko yung mga tao, anong masasabi nyo dun sa hindi bumalik? Mga ingrato, hindi marunong magpasalamat. Ganon, ang judgment natin sa hindi nagpasalamat. No? Pero ito yung tanong ko. Again, sinasabi ko, pag kay Father, bawal magsinungaling. Pag sinungaling, ano mangyayari? Kukunin ni Lord. Lahat tayo nagising kaninang umaga. Amen? Amen? Kasi andito tayong lahat. So, ibig sabihin, lahat tayo binless ng panibagong araw. Bawal magsinungaling, ha? Sino talaga? Kasi iba sa atin, pagkagising, unang kukunin, cellphone. Sino ba nag-tech? Tama? Iba ganon. Sino sa inyo, yung talaga, yung totoo, pagkagising kanina, mulat ang mata. Thank you, Lord. Buhay pa ako. Another day to serve you. Yung totoo. Pag hindi mo sinabi yun, mamamatay ka. Ha? Taas ang kamay. Tinan nyo, hindi lahat. See
what I mean? Lahat ginising ni Lord, pero hindi lahat nagpasalamat agad. Tapos, kung husgahan natin yung isa lang ang bumalik, ay yung siyam walang ingrato, lahat tayo ginising kanina, hindi lahat nagpasalamat, inuna pa yung cellphone. Thank God for all things. At pag naging ganun na daw ikaw, no, hindi ka na masyado nagwo-worry kasi 8% naman pala ika ang dapat ikaw-worry, magdasal na lang kaysa mag-worry. At dahil nagdasal ka, nakita mo, you are so blessed. Thank you, Lord, for all the blessing. Alam mo, pagka ikaw nagpapasalamat sa Panginoon, mas magiging kontento ka sa buhay. Life is all about contentment. No, isa yan sa source of joy if you're contented with what you have. No? Sabi nga happiness ends once you start comparing yourself to others. Tumitigil ang kasiyahan mo pag kinumpara mo na yung sarili mo sa iba. Totoo yan. No? Nababawasan yung kasiyahan mo. Halimbawa, sa mga kalalakihang nandito. Lahat nga kayo, sabi ko kanina, humarap sa salamin. Amen? Amen? Mga lalaking nandito. Tama? So, nung pagharap nyo kanina sa salamin, sabi nyo sa sarili nyo, gwapo ko talaga. Tama? Ang gwapo ko talaga. Okay na yon. Mag-thank you ka na kay Lord na gwapo ka. Nandito ka ngayon sa simbahan, huwag mo na i-compare yung sarili mo sa akin. Kasi sasama lang loob mo. Mangyayari niyan, akala mo lang pala, gwapo ka. Kaya huwag mo na ikumpara yung sarili mo sa akin. Kasi pag kinumpara mo, sasabihin mo, akala ko lang pala, gwapo ko. Joke lang ho, ha? Di ba? So you stop comparing yourself with other people. No? And you will begin to be happy. At dahil masayahin ka na, kontento ka na, yung last line, last point din. You now begin to think about the right things. Ang isipin mo daw, sabi dito, ang isipin mo yung mga bagay na, kasi minsan ang nagkapastress sa atin, alam nyo ba, malaking bagay ng stress natin is all in the mind. Kahit tanungin nyo mga doctors, maraming sakit is just psychosomatic. Kakaisip mo lang ng kakaisip. Yan ang ako nga parati kong hino-homily, sa buhay natin, ang pinakamatinding kalaban natin more than anyone else is ourself. Ang sarili natin ang pinakamatinding kalaban natin sa lahat. Much more, yung utak natin. Sabi sa Philippians, bilang pagtatapos, mga kapatid, lagi niyong isaisip ang bagay na magaganda, karapat-dapat, kapuri-puri, mga bagay na totoo, marangal, matuwid, kaibig-ibig, at kagalang-galang. Alam nyo, kung ano yung iniisip nyo parati, tandaan nyo to, yun ang nangyayari sa buhay ninyo. The power of manifestation. No? The power of what you put into your mind will actualize. Kaya nga, meron ako isang binasang libro, ang title, The Secret. No? Pero nasa na rin siya ngayon, nasa Netflix na rin siya. Sabi doon, kung ano yung parati mong sinasabi, yun ang mangyayari sa'yo. Kaya nga daw, do not even use the word sakit. Or sabihin mo, ayokong magkasakit. Di ba? Di ba, marami sa inyo, sinasabi ko naman, ayoko magkasakit. Ba't nagkakasakit pa rin ako? Because the word sakit is still there. Hanapin mo daw yung positive equivalent nun. Ano yon? Health. So you tell yourself, I am healthy. Huwag mo sabihin, ayoko magkasakit. Sabihin mo, I am healthy. No? Kasi yun yung gusto mong mangyari sa'yo, to be healthy. No? Kaya ako araw-araw, sinasabi ko, no? Kahit, para lang, kahit pa paano, I am holy. Para bumait akong konti, Father. I am holy. I am happy. Because even happiness is a choice. No? You can always choose to be happy. Kung hindi ka masaya ngayon, it's because yan ang pinili mo. Sinasabi mo lang yan, Father. No? Dahil hindi mo alam bakit alam mo,
Hindi mo alam pinagdadaanan ko. Bakit? Alam mo pinagdadaanan ko? Lahat tayo may pinagdadaanan, pero gusto kong piliing maging masaya. Pinili mong maging miserable. Problema mo yan. Tama? Meron bang taong walang problema? Meron. Patay. You can always choose to be happy. So, sabihin ko, I am holy. I am happy. I am healthy. No? Puro H. I am holy. Ang galing ni Kuya. I am holy. I am healthy. I am happy. And I am handsome. Alam nyo, totoo yan. No? Bakit? Kailangan maniwala ako sa sarili ko. Nagwapo ako. Kasi kung hindi ako maniniwala sa sarili ko, ba't maniniwala yung iba? Tama? Tama? Sino unang dapat magtiwala sa sarili mo? Ikaw. Hindi ba? Kaya nga yung mga, minsan nagtotalk ako about battered women, no? Yung mga sinasaktan ng asawa. Bakit ka sinasaktan? Kasi hinahayaan mong saktan ka. You are hurt because you are giving them permission. You should never allow anybody to hurt you. Hindi yan kamartiran, yan ay malaking katangahan. Pag hinahayaan mong saktan ka ng asawa mo. And getting hurt, it's not just physical, ha? Sometimes you can be hurt financial. Yung ayaw kang bigyan ng pera, pwede mo demanda yan, alam nyo ba? Psychological. No? Moral, lahat ng aspect. Hindi ko nga maintindihan, minsan, ang tatanga ng mga babae. Kasi there's a law that protects you. Vowsy, pero ayaw niyong gamitin. Kami nga, wala eh. Pwede niyo kaming bugbugin, wala kaming maidemanda sa inyo. Pero kayo, konting-kantiin lang kayo, pwede niyo kami idemanda. Pero ang daming babae, sadyang tanga lang. Kaya ka nasasaktan, kasi hinahayaan mo. Kaya kung may problema kayong mag-asawa, huwag kayong lalapit sa akin. Kay Father kayo. Kasi Father, totoo, pagka sasabihin sa akin, sinasaktan mo ako, asawa ko, papulis mo. Hiwalayan mo. Hindi mo kailangan tiisin yan. Huwag kang tanga. Kaya kasi nasaktan, hinahayaan mo. Walang mananakit sa'yo kung hindi mo hahayaan. Ha? Hindi. Ba't ako papayag sa divorce? Sino ba nagsabi mag-asawa kayo? Di ba kayo yung mga tanga? Kami ba pumili niyan? Di ba kayo? Ang sinasabi ko, wag kasi kayo kagad na matangos lang ilong, mahal ko na siya. Wag tanga. Di ba? Ito pa, malamang sa hindi, nung napang-asawa mo yan, bago mo napang-asawa yan, alam mo na medyo konti ugali niyan. Pero anong sabi mo? Siguro pag kinasal kami, magbabago siya. Nek-nek mo. Oo, nagbago. Lumala. Di ba? At makikinig kayo sa nanay nyo. Kasi may mga bagay na nakikita ng nanay mo na hindi mo pa nakikita dahil nabubulagan ka ng pagmamahal mo, ng katangahan mo. Di ba? Kasalanan ba namin? Bakit divorce? Sinabi ba namin mag-asawa kayo? Tigas ng ulo nyo. Sinabi ko na ang sarap-sarap ng single. Pagpipilitan nyo mag-asawa. Tapos hihingi kayong divorce? Yung napili ko barumbado eh. O ikaw yung tanga. Ang dami-daming lalaki. Pumili ka pa, barumbado pa. Daming-daming tao sa buong mundo. Mali mo, hindi ka naman para sa Pinoy. Nung nag-abroad ako, ang daming gwapong mga foreigner. Asawa mo, ang pangit-pangit. Kaya lang, nagmadali ka kasi. Hindi pa naman yan yung para sa'yo eh. Nagmadali ka lang eh. Sabi ko nga eh, you thank the Lord. You thank the Lord. Sometimes you should thank the Lord when He doesn't answer your prayers right away. You know why? You know why? No? Kasi,
kung ako sinagot kagad ni Lord yung panalangin ko, when I was in college, sabi nga, naglasal ako, Father, doon ako nakagraduate ng business management. Nung ako'y 19 years old, may kaklase ho akong pagkaganda. No? Ang ganda-ganda niya. No? Gusto mo malaman, kuya, kung sino? Naging best friend ko din siya eventually. No? Siguro, dahil baka hindi naman kayo magkita na uli. No? Kilala ni kuya. No? Alam mo kung sino? Yung co-host ko. Si Sheila. No? Pero mag-best friend kami ngayon. No? Ba, ang ganda? Binibining Pilipinas yun eh. No? Binibining Pilipinas. Kaya nung ako'y 19 years old, active ako sa simbahan. No? So ang prayer ko, Lord, pagka-graduate ko, pag naging girlfriend ko to, magpapakasal na ako, please. Gusto ko na agad mag-asawa. Kasi gusto ko yung anak ko kasabay kong lalaki. Yan. At gusto ko 10 anak. Para masaya. Diba? Yung pala, nagdadasal ako nun ng ganon when I don't even know myself. And the Lord knows me more than I know myself. Tandaan nyo yan. The Lord knows you more than you know yourself. Anong nangyari, kuya? Ang sinagot niya yung kaklase ko. Yan, sakit. No? Sakit-sakit nung time na yon. Pero nung nagkwa-40 na ako, unti-unti ko nang nakikilala yung sarili ko. At nung nakilala ko yung sarili ko, sabi ko, thank you, Lord. Hindi mo ko pinag-asawa. Salamat talaga. Kasi nakilala ko na yung sarili ko eh. Nung makilala ko sarili ko, ang isang pagkatao ko, ayoko na pinakikialaman ako. Lahat ng asawa, pakialamera. Hindi yan asawa kung hindi yan pakialamera. Asawa yan eh. Natural, papakialaman yan. Kakainin mo, anong oras kada. Ayoko yung nagpapaalam ako kung saan ako pupunta. Oh. I value my privacy so much. Ayokong pinakikialaman ako. Nung minsan nga, may nagsabing lalaki sa akin na sinasabihan ko ng ganyan, na dapat ganito, kayong dalawa yan. Sabi nung lalaki, what about my privacy, Father? Sabi ko, are you stupid? What privacy are you talking about? When you got married, sinuko mo yung privacy mo doon sa asawa mo. Sabi natin sa Bible, the two of you will become one flesh. Ano privacy pinagsasabi mo? Kaya antimano, sinasabi ko, yung asawa nyo, dapat walang password ang cellphone. Pag may password ang cellphone yan, may kabit yan. Papaputol ko kamay ko. Papaputol ko kamay ko. Pag yung asawa ninyo, kaya kung kasama nyo asawa nyo ngayon, pag uwi, tingnan nyo kagad yung cellphone. Pag may password yan, tanong mo, honey, anong password mo? Ay, bakos ko sa mama! Nagalit, may kabit yan. Hindi man kabit, may nilalandi yan sa cellphone. Papakyut-pakyut. Kasi kung wala, bakit ka magpa-password? E di iwan mo yan dyan, basahin mo lahat kung anong gusto mong basahin. Ayoko nung ganun. Na pinakikialaman yung gamit ko. So, ako, akala ko noon, gusto ko yun. Pero kilala ko ni Lord, nako, sabi siguro nung nagpe-pray ako, Lord, gusto ko magkaasawa. Siguro tawa ng tawa si Lord. Sabi siguro nung ni Lord, ugok, nung hindi mo alam kung ano yung hinihingi mo, hindi mo pa kilala sarili mo. Kaya marami ding failed marriages. Bakit? Hindi pa niya kilala yung sarili niya, kukuha ng ibang tao na hindi rin niya kilala. Tapos magsasama sila. Hindi mo pa nga kilala sarili mo, kukuha hindi mo kakilala din. Magkaiba kayo ng kinalakihan. Oh. Dahil nagmamadali ka. Sabi mo, mahal mo na, hindi mo pa kakilala. Oh. Sabi ko, gusto ko magkaroon ng ilang anak? 10. Imagine niyo, 10. No? Eto ka. Nung last February, nagbakasyon kami sa Calapan, Mindoro. Kaming mga pare. Nung pauwi na kami, medyo pagod. Yung sasakay kami ng maliit na barko, yung parang Roro ba yun? Parang ganyan. So, ako bumili ng ticket, kinuha ko business class. Yung business class nila, kurtina lang yung pagitan. Yung kasunod, business class na 150 lang diferensya. Sabi ko, gusto ko matulog yung 2 hours na biyahe. Ang problema,
pagdating doon sa kabina namin, may sumakay na isang pamilya, na isang young couple, may kasamang baby. Buong 2 hours, nung gigigil ako, gusto kong pasaka ng medyas yung bibig. Isang bata pa lang yun. Tapos ilan gusto ko? 10. Kaya siguro nung hinihingi ko yung kay Lord, tawa si Lord, parang tanga to. Isang bata lang, hindi mo nakakayanin, gusto mo 10. That's why I thank the Lord that He did not answer my prayers right away. See? Because He knows me more than I do myself. So, think about the right things. No? Yung mga magagandang bagay, ay nako, malaking mawawalang anxiety sa inyo. Si Father C, last na lang tong example. To get yung point ko. Si Father Simpson Paico, sumalangit nawa. He's our rector in the seminary. Siya ang number 1 nagbibigay ng talk sa BEC. He's being invited sa Mindanao, sa Visayas, nung time na rector namin siya. No? Pagkatapos sa alis siya, 2 weeks, wala, diretso. 2 weeks. Pagdating noon, meron kaming rector's conference. Andun siya, kasama mga seminarista. Pag-upo niya, sasabihin niya, kumusta kayo? Kasi may edad na siya. Kumusta kayo? Alam ninyo, habang nasa Mindanao ako ng 2 linggo, sabi niya, ang ganda-ganda ng ginagawa ko doon, magbigay ng talk sa mga tao. At hindi ako nababahala kasi iniisip ko, habang nandun ako, kayong iniwan ko sa Maynila na mga seminarista, iniisip ko, ano kayang magagandang bagay ang ginagawa ng mga seminarista ko? Kaya hindi daw siya nasa-stress. Kasi kung iisipin daw niya, ano kaya mga kabulastog ang ginagawa ng mga seminarista habang wala ako? Hindi daw siya mapapayapa doon. He is thinking about the right things. He is thinking about good things. No? So yun din tayo. No? Sabi nga sa mga bata daw, yung mga anak ninyo, no? Sabi doon, parang treat them the way you want them to be, not as who they are now. Nagets niyo ba yon? Treat your children the way you want them to be, not as they are now, today. Halimbawa, yung anak mo sobrang kulit. Ano bang gusto mo mangyari sa kanya? Maging matalino, doon mo daw tratuhin kung anong gusto mo sa kanyang maging, hindi yung kung ano siya ngayon. Kasi kung makulit na, tapos parati mong pa sinasabihan, ang tigas ng ulo mo, ay lalong titigas ang ulo niyan. Di ba? No? And totoo ho yan. Kasi nung ako ay maliit pa, wala ho akong ngipin. Kasi mahilig ako sa matamis. Yung mga belekoy, mga sundot kulangot, yan ang mga number 1 kong kinakain. Tapos nasa kali ako parati. Tapos gustong-gusto ko ho, nakwento ko yata to sa FRC no? Gustong-gusto ko ho, yung dinuduraan yung kamay ko. Dinuduraan kong ganyan. Kasi ipapahid ko sa buong mukha ko. Kasi pag nahanginan siya, ang lamig ang presko. Subukan nyo ho. Hindi, try nyo, ang lamig. Lalo na kung aircon, no, duran nyo yung kamay nyo, pahid nyo sa mukha, tapat nyo sa aircon, ang lamig. Kaso, pag natuyo, pala yung laway, nagmamarka. Diba? Gusto ko yun noon. Kaya ang tawag sa akin noon, nung maliit pa ako, si Alang Marusing at Bungal. Yun ang tawag sa akin sa kalye. Ako, ang marusing na, bungal pa. Kung bakit naman to yung uuwi ako ng bahay, ang parating sambit ng mami ko, naku, ito na yung anak kong pagkagwapo. Yun ang nadidinig ko sa mami ko. Sa labas, ano daw ako? Marusing na, bungal pa. Pero anong sabi ng mami? Gwapo. Sino papaniwalaan ko? Yung mga lintik kong kapitbahay na wala namang ambag sa buhay ko? O ang mami ko? Ang mami ko, sabi niya, gwapo ko eh. Oh. Sabi niya, gwapo ko. Oh. Yun ang pinaniwalaan ko. Oh, tingnan nyo ngayon. Oh. Kung ang pinaniwalaan ko, yung mga kapitbahay ko, malamang madusing ako ngayon.
Kaya, mga magulang, be careful what you tell your children. No? Baka akala nyo, basta pag nagalit kayo, lalo pag nagalit kayo, meron akong kinounseling ng pagkatagal. 34 years old. Matatanggap sa trabaho, matatanggal agad. Ang bilis niya matanggap, matatanggal agad. So, sabi ko, anong problema mo? Sa Pasig ako noon. Anong problema mo? Wala na ho akong maiisip na problema niya. Hanggang tinanong ko, sabi ko, wala ka bang naaalala nung bata ka pa na nangyari sa'yo o kung ano? Biglang umiyak. When she was 8 years old, may nagawa siyang mali. Bata di ba? Siguro sa galit yung nanay, galit lang naman, sinabihan siyang wala kang kwentang anak. Hindi niya na nakalimutan. So ang tingin niya sa sarili niya, wala siyang kwenta. Kaya matatanggap siya sa trabaho, maaalis agad. Pero kasi pakiramdam niya, wala akong kwenta. I'm not fit to be na tumagal dito. So sinabihan ko siya, sabi ko, alam mo, hindi naman gusto ng mami mong sabihin sa'yo yan, galit lang yun. At ang problema po kasi minsan lalo yung mga babae, ingat kayo sa bunganga nyo. Kasi minsan, nagagalit kayo sa anak ninyo, pero totoo, galit kayo sa lintik nyong asawa. And that is true. Hindi nyo mabunton sa asawa ninyo, kay nino nyo ibubunton? Sa anak mo, kasi kinakaya-kaya mo. Pero totoo, galit ka sa ugali ng asawa mo. Dahil hindi mo mapagalitan yung asawa mo, sino mong pinapagalitan mo? Yung anak mo. So who suffers? Your children. Totoo yan. Maraming ganyang ina. Dahil hindi maharap yung asawa, dahil takot. Ang nagawa lang naman ng bata, natabig yung baso. Daming bata, ako nakakatabig ng baso. Tapos nagwala ka dahil doon. Hindi. Galit ka doon sa ginawa ng asawa mo. Hindi mo maharap yung asawa mo. Ang hinarap mo, yung anak mo. Bruha ka. Tama? Kaya sana, yung mga anak ninyo, think about good and right things about them. Ano bang gusto nyong maging sila? Yun ang parati nyong isipin at sabihin sa kanila. And soon, they will become who you want them to be. Amen? Okay, so 4 lang yun ha. So, sana, para mabawasan, hindi mawawala, pero baka sakaling mabawasan ang stress. Una, worry about nothing. Because only 8% of what you worry about are legitimate concerns. No? Instead of worry, pray. And once you pray, you will see your blessings. And you will begin to thank the Lord about all the things that He has given you. And when your attitude is already a thankful person, you will just think about good and right things in your life. Amen? Amen. Thank you very much po sa inyo. Salamat. Just 9 na, Father. Sorry. Tapos na po. Sino na susunod? Ayan. Thank you, Father, for inviting. Muli po palakpakan natin si Father Alan. Siyempre bilang